Ating panindang gulyasan dito ay 90 pesos ang per kilo, no? So sa yellowfin tuna ay 120. So sa ating bangus 140 ang per kilo, no? So sa tilapiyang Batangas po ay 90 pesos ang per kilo. Kana yellowfin mo? So 110 ang kilo, no? Sa dagupan bangus mo magkano? So 160 ang per kilo ng bangus dagupan, no? So sa maliliit na pusit, no, 160 ang per kilo. Dito naman po ang hipon ay 230. Sa tumpukan po ng alupian dagat o tatampad ay 100 pesos. Magkano yung tuna mo? Masalan? 120 ang per kilo. So 120 ang per kilo ng ating yellowfin tuna. So, good morning, Boss Gerald. Magkano yung ulo mo? 150. So 150 ang per kilo ng ulo ng maya-maya, no? So sa laman din po ay 150 ang per kilo. So magkano yung lapu-lapu mo? 200. 180 na lang po yung per kilo ng ating lapu-lapu, no? Isdang malakapas. So 100 pesos ang per kilo. So bisugo po ay 140, no? So may mga tumpuan po sa halagang, so ang ating pong galunggong, no, 130 ang per kilo. Kasi ito malaki. 300 lang dyan, boss. 300 ang per kilo. So dito po ay 300 ang per kilo ng ating pusit na malalaki, no? So sa kabila po ay 280. Ayun. 300. So magkano isdang gabi mo? So 100 pesos ang per kilo ng ating isdang gabi, no? Shout out kay Annalyn Bernardo. Yan, shout out. Sana umayo ka at magpakarami. Ayun, ang sinasabi ko, no? Ang kilo ng ating hipon ay 260, no? So shout out sa'yo, kaibigan. So 260 ang per kilo, no, ng ating hipon dito sa Malabon Fish Market, no? Boss, magkano ang kilo mo ngayon ng galunggong? 100. So 200 pesos ang per kilo ng ating galunggong, no? Dito po ay 100 pesos na tumpukan. So sa ating mga talaba po dito ay 100 pesos na takan. So yan po yung laman ng ating talaba, no? Humisikdo-sikdo at talagang sariwa at buhay pa. Ayan. So ito naman po yung laman ng ating tahong. So ano kitang mo? So ang per kilo po ng kitang, no, 200 pesos. Ito po yung masarap na itigang sa miso o kaya ipaksiw, no? Sariwang kitang, 200 pesos ang per kilo. Ito alimango. Yung alimango po ay sakto lang po yung laki, no? Sa ganito mo. So 400 pesos ang per kilo ng ating alimango, no? So alimasa guys, 100 po ang per kilo. Ay nagkakahalaga ng 20 pesos, no? Ang kanyang tali ng sitaw. At iba't ibang gulay po na nakikita po natin na nakalatag dito sa Malabon Fish Market, no? Halaga ng 130 ang pakpak. Tapos ang backbone po ay 100 pesos. Paano? Meron po silang nakabalot dito sa halagang 50 pesos. So sa ating pusit kalawang ay 160 at 180 ang per kilo. Alright, so dito naman po ang ating tilapiyang Batangas ay nagkakahalaga po ng 100 pesos ang per kilo, no? So magandang umaga at enjoy sa pagkain. Okay, salamat. Hanggang 180 pesos ang per kilo, no? Napakaganda at sariwang-sariwang balsa galunggong. So sa per kilo po ng ating hipon dito, no, 280 ang per kilo ng ating hipon. Boss Paeng, magkano yung bangus mo? 140 lang, sir. Tumaas ang dagupan tunay ngayon. Isang piraso? So isang piraso po, no, 140. 75 grams, 140. Ayun. So bali ano yun, 3/4. Oh. Magkano yung yellowfin tuna? 130 lang.
Ayun, 130 ang per kilo ng ating yellowfin tuna, no? So, yan po yung update natin dito kay Boss Paeng na makakasigurado ka at sulit sa So, sa mga oras na to, no, ang ating mga mamimili po dito sa Malabon Fish Market ay napakarami. So, talagang busy ang ating mga vendor at ang mga kababayan natin na namimili po ng mga ulam. So, yan po, papakita ko po lahat ang ating mga kababayan na dumayo po dito sa Malabon Fish Market. Alright, so samahan niyo pong muli si Boss Land Explorer. Tara, let's go! So update natin ang mga presyohan po dito ng mga gulyasan, tuna at bangus, no? So sa ating panindang gulyasan dito ay 90 pesos ang per kilo, no? So sa yellowfin tuna ay 120. So sa ating bangus 140 ang per kilo, no? So dito naman po ang mga presyuhan ng ating mga hipon at pusit, no? May mga pusit lumot. So ayan po yung mga kababayan po natin na mga nagtatanong ng mga presyo dito sa Malabon Fish Market, no? So ang kilo po dito ng ating hipon na maliliit ay 230. So sa mga big size na hipon ay 320 pesos, no? So sa tilapiyang Batangas po ay 90 pesos ang per kilo. Kana yellowfin mo? So 110 ang kilo, no? Sa dagupan bangus mo magkano? So 160 ang per kilo ng bangus dagupan, no? Dapat po may lima depende. So 220 ang per kilo naman po dito ng pusit lumot. So sa maliliit na pusit, no, 160 ang per kilo. Dito naman po ang hipon ay 230. So yun, update po natin yung mga presyo nila, no, ng kanilang mga paninda po ditong seafood sa Malabon Fish Market. Alright, so dito tayo sa mga nagbebenta po ng iba't ibang klaseng laman dagat, no? So grabe ang ating mga mamimili po dito, no, sa Malabon Fish Market. Talagang dinagsapo ngayong araw po ng linggo. So August 25 po tayo, no, 2024. Ganyang karami po ang dumayo dito sa Malabon Fish Market. So sa tumpukan po ng alupihan dagat o tatampan ay 100 pesos. Magkano yung tuna mo, Boss Alan? 120. Ang per kilo. So 120 ang per kilo ng ating yellowfin tuna. So shout out.
Good morning, Boss Gerald. Magkano yung ulo mo? 150. So 150 ang per kilo ng ulo ng maya-maya, no? So sa laman din po ay 150 ang per kilo. So ang ating lapu-lapu ay 150 ang per kilo, no? So shout out. Shout out kay Janel Baliw, yung busy. So shout out kay Jonel Baliw. Naunahan mo na naman siya. Oo. Busy. Ano sa mga brothers? Naunahan ka eh. So yan po yung per kilo po ng ating lapu-lapu, no? Shout out na nagtatagal. So shout out kay Boss Ed. So magkano yung lapu-lapu mo? 200. Oh, 180 na lang po yung per kilo ng ating lapu-lapu, no? Ilang peraso po, ma'am? Iiwain natin yun yung 180 ang per kilo ng ating lapu-lapu, no? Katulingan magkano? Ha? Magkatulingan? Ayun, no? 100 pesos ang per kilo ng ating tulingan. Alright, so dito naman po ay 130 ang per kilo ng ating yellowfin tuna, no? pagbilaw. Isdang malakapas. So 100 pesos ang per kilo. So bisugo po ay 140, no? So may mga tumpuan po sa halagang 40 pesos, no? Kaya 40. So ang ating isda, no? 180. So shoutout po. 180 ang per kilo na isdang. Ano isda to? Kalimutan ko na. Tanigi, Yun, boss! tanigi. Wala na, nakalimutan ko na. Iba kasi pumapasok sa utak ko. So ang tanigi po natin dito ay 180 ang per kilo, no? So yan po yung masarap na ikilaw, no? 180 ang per kilo. Alright, so iikot pa rin po tayo dito sa Malabon Fish Market at i-update po natin ang kanilang mga presyuhan ng kanilang mga bentahan ng seafoods, no? So dito po ay 100 pesos ang per kilo ng yellowfin tuna. So may mga gulyasan po, no? So sa hipon po natin ay 280 ang per kilo, no? Ay, busok. Bayad. So sa gulyasan po ay 90 pesos ang per kilo. 80 pesos naman po ang per kilo pa rin po dito ng gulyasan, no? So sa tumpok po ay 100 pesos. So tilapia ang Batangas sa halagang 90 pesos.
So ang ating tilapia Batangas ay naglalaro po sa 90 pesos at 100 pesos, no? So 230 at 280 na per kilo po dito ng hipon, no? Meron tayo po sa 280 tapos 300. Bunso tsaka tatay. Ano, serious tayo dito ng ano. Bawal, bawal. Kasi tayo dito, bossing. Oy na, ayos na. 300 sa malalaki. Oy, 280 lang sa malalaki hipon dyan, oh. So ang ating pong galunggong, no, 130 ang per kilo. So shoutout sa iyo, kaibigan. Oo. So sa pusit po doon, no, 280 ang per kilo. Ilan ba, te? Magkano? Magkano sa pusit ng malalaki? Malambot lang yan, pero asang Oy, malalaki, boss. Ito, boss. Magkano yung pusit ng malaki? 300 lang dyan, boss. 300 ang per kilo. So dito po ay 300 ang per kilo ng ating pusit na malalaki, no? So sa kabila po ay 280. Ayun. 300 lang dito sa malalaki, oh. Kairos, 280 ah. Alam mo na, Mansoy. Alright, so yun po yung presyo ng ating pusit, no? 300 at 280 ang per kilo. Bawang magkano? 20 po. Bawang po lang. Ano? Boss? Boss Good morning. Shoutout kay Boss Ed tsaka kay... Di bagong vlogger pumunta dito eh. Tony? Ha? Si Tony? Hindi. Tuloy ba yun? Wala pa siyang pasok eh. Kaya pumunta dito. So magkano isdang gabi mo? Sandayan lang tayo. Ilang daw. So 100 pesos ang per kilo ng ating isdang gabi, no? Magkano ba? So dito po ay meron din pong tindang pusit lumot, no? So sa halagang 220 ang per kilo. So shoutout sa iyo, kaibigan. Shoutout, Boss Lando. So tumpukan, no? 100 pesos. Alright, so ito na lang ang hipon mo, ha. Sold out, ha. 300 na lang yan lahat. Pinamimigay ko na. Ayun, pinamimigay na yung hipon dito, yung malalaking hipon, no? Kung sinong bumili, kumuha na. Ayun. Kung sino yung gustong umangkin, angkinin na, oh. Ano, mine na lang, mine. Pamay. Tandaan. 300 pa may na yung hipon. So magkano yung ating tilapia Batangas? 90 na lang para sa mga viewers. So 90 pesos po yung per kilo ng ating tilapia 80 na Batangas. lang. Kung hindi ka nanonood, 100. Ayun. So sa shoutout ka. Ay, wala na. Ayaw na. Naubos na. Naubos ni Chia shoutout. So shoutout sa ating mga OFW na naghahanap buhay pa sa ibang bansa. Mga OFW Yun. na nabubuhay sa mundo. Mabuhay kayo. Shout out kay Annalyn Bernardo. Yun, shoutout. Sana umayo ka at magpakarami. Ayun, ang sinasabi ko, no? So, dito po ay 140 ang isang pirasong bangus, 120 ang per kilo ng yellowfin tuna, at ang gulyasan po ay 100 ang kilo, no? So, yung po ang update ng ating presyo ng kanilang mga bilihin dito sa Malabon Fish Market. So, ganyan karami po at dumagsa ang ating mga kababayan na namimili po dito sa Malabon Fish Market. So, busy po ang ating mga vendor sa paghahatid ng mga murang presyo ng kanilang mga paninda sa ating mga kababayan. Boss, thank you.
So dito naman po ang kilo ng ating hipon ay 260, no? So shout out sa iyo kaibigan. So 260 ang per kilo, no, ng ating hipon dito sa Malabon Fish Market, no? Masarap sa sinigang. Ipon. Boss Lando. Ano ba meron pa ron? Boss, magkano ang kilo mo ngayon ng galunggong? 100. So 200 pesos ang per kilo ng ating galunggong, no? Dito po ay 100 pesos na tumpukan. So ang ating ampalaya po ay 50 pesos ang kilo, no? So kalahating kilo ay nakakabili po dito sa halagang 25 pesos. Boss, maraming salamat. So sa ating mga talaba po dito ay 100 pesos na takan. So yan po yung laman ng ating talaba, no? Humisikdo-sikdo at talagang sariwa at buhay pa. Ayan. So ito naman po yung laman ng ating tahong. So 100 pesos din po ang kada takal ng ating tahong. So gulyasan na lang ang natitira mong paninda, Idol. So kitang. Magkano kitang mo? So ang per kilo po ng kitang, no, 200 pesos. Ito po yung masarap na itigang sa miso o kaya ipaksiw, no? Sariwang kitang, 200 pesos ang per kilo. Ito alimango. Yung alimango po ay sakto lang po yung laki, no? Sa ganito mo. So 400 pesos ang per kilo ng ating alimango, no? So alimasa guys, 100 po ang per kilo. Boss, maraming salamat. So ang ating mga panindang prutas, no? 50 pesos kalahating kilo. Sa sitis po ay 40 pesos at sa sitis na ubas po ay 70 pesos ang kalahating kilo, no? So yun po yung pinagkaiba ng presyo. So 140 ang per kilo at dito po ay 80 pesos, no? So yan po yung mga presyo ng ating mga prutas. So dito po ay may tumpukan din po mga prutas, no? Sa halagang 50 pesos. Ayan. So sa mga gulay naman po ay nagkakahalaga ng 20 pesos, no? Ang kanyang tali ng sitaw. At iba't ibang gulay po na nakikita po natin na nakalatag dito sa Malabon Fish Market, no? So yan po, may mga tumpukan po silang mga binebenta. Alright, sa ating mga kababayan, shout out po sa inyong lahat, no? So talagang ang ating bayan po ng Malabon ay dinarayo ng ating mga mamimili ngayon pong araw ng linggo. So sa sibuyas naman po, no? Te, 1 kilo yan? 1 lang. Ito 1 kilo Ay, yan? ito 1 kilo. Ah, Yan, kalahati. Ayun. Ito, So 20 pesos na concord. 20 pesos yung ganito po. Magkano yun? So 100 pesos naman po yung 1 kilo ng sibuyas. Nakabalot na rin po na naka-plastic at meron din pong 50 pesos, no? Yan po yung mga balot ng kanilang mga paninda na gulay. So manok po natin ay nagkakahalaga ng 130 ang pakpak. Tapos ang backbone po ay 100 pesos. So ang ating tinapa, no, meron po silang nakabalot dito sa halagang 50 pesos. 20 lang, Chi.
So sa ating pusit kalawang ay 160 at 180 ang per kilo. 180 lang to, walang tao. Ano, isa 180 lang. Hanggang 180 lang, bossing. Dapat na po yun. Oh, ang gaganda, oh, napakapulido ang gawa. Alright, so dito naman po ang ating tilapia Batangas ay nagkakahalaga po ng 100 pesos ang per kilo, no? So magandang umaga at enjoy sa pagkain. Okay, salamat. So dito po ay meron din pong panindang mga balsa galunggong sa halagang 180 pesos ang per kilo, no? Napakaganda at sariwang-sariwang balsa galunggong. So sariwa pa rin sa nagtitinda, no? Sa may-ari, mas sariwa pa. Ang ganda ng laman, no? So 180 ang per kilo ng ating balsa galunggong. So ang pwesto ni Boss Paeng ay pinagkakagaluhan ng ating mga mamimili dito sa Malabon Fish Market. So ayan po yung mga mamimili po natin, no? Close up lang po natin para makita po ng ating mga viewers na ganyang karami po ang dumayo dito sa Malabon. So sa per kilo po ng ating hipon dito, no? 280 ang per kilo ng ating hipon. Boss! Wala pang bayang bagong sumero. Wala pang bagong sumero. Let's go! So yan po yung laman ng ating mga yellowfin tuna na hinihiwa. So sa gulyasan po natin ay 90 pesos ang per kilo. So busy sila, no? Kaya hindi tayo gaano makasingit dahil nga sa dami ng tao na namimili po ngayong araw ng linggo dito sa Malabon Fish Market. Iwan 20 ka sa akin dyan. Boss, sa inyo ang gagawin? Sigang din? Akarsis lang, pinahiwain. Boss Paeng, magkano yung bangus mo? 140 lang, sir. Tumaas ang dagupan tunay ngayon. Isang piraso. So isang piraso po, no, 140. 75 grams, 140. Ayun. So bali ano yun, 3/4. Oo. Magkano yung yellowfin tuna? 130 lang. Ayun, 130 ang per kilo ng ating yellowfin tuna, no? So yan po yung update natin dito kay Boss Paeng na makakasigurado ka at sulit sa pagbebenta o sa mga presyo na inyong mabibili dito sa Malabon Fish Market, no? So talagang yan po yung mga kababayan natin mga namimili po dito sa Malabon Fish Market, talagang dinagsapo at marami po talagang mga naghahanap ng mga murang presyo ng bilihin dito sa Malabon Fish Market. Alright, so yun na po ang ating mga naikot na update dito sa Malabon Fish Market, no? Alright, so sa sistema o aganapan po dito sa Malabon Fish Market, no?
So marami sa atin talagang mga kababayan na dumarayo upang maghanap ng mga murang presyo ng bilihin po dito sa Malabon Fish Market. So sa aking mga manonood na mga viewers, shout out po sa inyo at sa mga kababayan po natin na dumayo po dito sa Malabon Fish Market. So isang paalala lang pong muli sa ating mga mamimili, no? So suriin po ang inyong pamimili para hindi po masayang ang ating pera na dala-dala dito sa Malabon Fish Market. So kapag alam po natin na may pagdududa kayo sa inyong mga nabili na seafoods o anumang klaseng laman dagat o hipon man yan, so ipatimbang po natin sa mga kalapit na vendor po na nagtitinda po dito sa Malabon Fish Market para maiuwi po ninyo ng maayos ang inyong napamili. Kasi marami sa ating mga kababayan ang laging sinasabi po nila ay kulang ang sa timbang. So yun lang po ang magandang gawin, ipatimbang po dito sa ibang mga vendor ang inyong napamili. At hindi rin po kayo pagdadamutan ng ating mga nagtitinda po dito ng mga iba't ibang klase o gulay man yan o seafood. Willing po sila magpatimbang. Dalhin niyo lang po sa kanila yung inyong mga napamili. So yun lang po at maraming salamat. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po. Enjoy and be safe. God bless po. Bye bye. Ayos siya.